sa aming YouTube channel. For today's vlog, pupunta po kami sa sa Magbay. Provincial office. Kukunin namin yung aming kalabaw. Ayan, mayroon kaming libreng kalabaw. Paano nga tayo nagka-libreng kalabaw? Kasi namatay yung kalabaw namin nung year 2018. Yung sa amin, 2018. Anong kinamatay nung sa ate? Nakakain daw Diabetic? ng uod. Uod? Oo, yung sa mga damo hindi napakain. Pag may uod daw na yung nakakamatay. Baka yung uod na na yun. 2018 pa yun guys, so ngayon lang tayo nabiyayaan ulit ng Kasi nireport namin yun eh. Pag nireport kasi yun, papalitan ng government. Sente Ligaya din, kasama din siya sa bibigyan. Ikaw ang ba't namatay yung kalabaw mo? Namatay nung Ursula. Nalunod? Sa Bagyo. Ay, nilamay. Siguro nilamay. Di mo ginlino? Hindi paano mo? Natakot siguro sa nervyos. Ba't maraming namatay ng noon? Nung Ursula? Bago yung kay Gabi yata. Iwan ko yung naisabay yung kay Gabi. No, blessing yun guys dahil meron tayong kalabaw. Mahal ang kalabaw ngayon. So, tara guys, kami lang yung present dahil sila is busy. Let's go! Kasi kami lang din magkiklaim. Cooper, maiwan na Cooper. Iwan ka na ha. Pogi-pogi na yun ni Cooper iwan ka na na. Doon ka kay mami mo at daddy mo. Bye-bye. Bye-bye. Oops, wag iwan ka. Bye-bye. Ito po ang aming provincial office dito sa Barangay Magbay. Ayan natin Urbon man yan. Ay, wala na. Okay lang yan, may gisawala. Palaki hindi. Pili ka na dyan ante kung saan ang matino dyan. Ito malaki. Uy, nasa pa. Binababa na nila. Ayun parang mataragsit Mataragsin. Pagpili ka na doon ante. Aywan ko po. Anong gusto mo ante? Babae, lalaki? Kahit babae na kung lalaki. Para magdami na. Magatiling lalaki pang. Ayun, medyo mataragsit yun. Babae mo ganyan. Yun ang parang Tarante lapitan natin. Kahit po niya. Magpili ka na ante, ligaya kung ano yung napupusuan mo yan sa mga urbon. Ito pa Yan. Wow, ito magandang katawan niya. Yan, babae. Saan kayang mapunta sa atin dito Medyo malaki-laki ng babae. Tama, mga 2 taon to ante na. Ay, may pangalan na Ay, may pangalan. Tingin ako. Napin natin. Sa tainga niyan. DA. Ay, DA man. Doon, maganda doon. Malalaki. May marka na yun, May pangalan na yun. Pero may mga marka na yun. Ito rin yung maganda. Mataragsit. Sabi nila may baka daw. Saan kayo yung mga baka? Ika dyan sa likod ang pangalan ng Ito tao. may number kung anong number yung mapunta sa atin. Tandaan mo yung mataragsit ante baka ano. Yan habang inaantay namin yung yung kalabaw na maklay kape-kape mo na. Rapol pala yung kalabaw guys. Nako, palabunutan pala yun ante. Saan do may room number 17? Ligaya Tabago, payat. Payat. Matulis ang cake. Ganda naman dito. Ante, magbunot ka na yung inyo. Ay, wala pa ako yung pangalan ni Sandro. Puro babae pala yung kalabaw niyan. Naku, may nakakuha na dito sa mapayat. May isang lalaki. Ha?
18 pa yun. Anong number pa? Sakit yun, 2 beses ko ang pinaturok yun ng kuwan. 64. Hanapin niyo yung 64. Anong number mo? Ito sana, oh. 64. Yan. 60. 60. Na, naku, yung mapayat yata ang makuha natin. Tabain nyo. Dalawang 64. Na! Sabi na! Ito yung kinaturo-turo natin kanina. Pinakamali. 64 ta? 64? Baka hindi. Hindi. Tingnan nyo nga. Ha? Mukat eh. Putol kan sama baraw. Agkukutan sa. Ne? Baka pwedeng magpapalit. Baka basta burang shit pa yan. Ako sana nagbuno eh. Muta mo papa. Sabi namin huwag mo bunutin tong mapayat na to. Ito talaga napunta sa'yo. Ah. Paano napili? Ay, suga na pala eh. Ba't yan sungay niya o tiko? O kasi sino yung maliit siya matulog set. Oo. Mo ba? Kaysa sa wala, pwede na rin. Nakakumpiang tayo ng waiting. Ba't yung sungay niya o mali? Nabali. Madaling hanapin. Palatanda. Hindi, magkain kang marami para. Maraming puto. Puto ba yan? Hindi, puti. Ayan. Balik po kayo sa bisita. May mga number. Balik daw kayo. O baka irapol ulit. Palitan. Hindi po, iba dyan. May chance ka pa. Ay, rap ulit. Palit-palitin. Hindi, baka Kabansot eh. dapat siya surprise na eh. Nagpagdagat ng matana. Ang bagong kalabaw ni Bonifacio. Anong ipapangalan natin yan? Babaw. Pasita. Diba, ayun eh, di pasita. Si Pasita. Just bigay. Ay, nasangkil sana eh. Wala pa, magpa-picture ka pa. Baka maganda pa. Maganda yung nakuha. Nakuha niyo yung mga pangit. Ay, no, maganda yung sa dulo, ante. Malaki. Ako naman eh. Ay, din sa dulo. Yung pinakamaliit sa lahat eh. Kuha na. Yun o. Hindi na yung nakita mo. Maliit. Si, ito sa di ba yung gusto man teta? Maganda na ko. Picture na? Yung pangatlo. Yung pangatlo yung ganda. Ante, nakuha na yung kursuda naman, te. Nakuha ni Kuya Gabi. Bata pa, ayun, matanda na yun. Mabuti na yan, nakawalit. Kaya wala. Maaba. Kaswerte ni Kuya Gabi, ah. Balik tayo. Sige, palit nga tayo, Kuya Gabi. Ay, sa akin, oh. Nakutong. Yun. Kakut-kutong. Pagtut lang na. Ganda nga yan oh. Challenge nga yan, yung maputo Iyo, sa'yo maliit tapos ang palaki mo. matangkad. Challenge yun. Isa naman malaki na, lumiit. Buksita. May pag-asa pang lumaki yan kasi maliit. Malaki ang tiyan. Ito, matangkad siya, no? Yung nabriyang kasi. Ayun o, doon ako. Oh, picturean daw kayo. Kana si Papa ay? Nakagura. Klaro po. Oh. Picture daw kayo. Oh, yung kalabaw mo ba ay pakita mo rin daw yung kalabaw mo eh. Oh, yan na si Master Dragon, no. Okay, ready po ba? Hindi, andag mo gayam kur. Ano? Andag mo gap game eh. Hindi, ada magkapre. May ebidensya na. Kapre, pauliloy ka. Ikaw pang maganda nakuha. Aba. Maalam ay banda na Jai? Ay, hindi isa po ha? Oo, kanya-kanya na. Picture pa yan ng isa-isa. Nagtagpunta na lang muna niya. Hindi na kamaliit. Gusto niya ba ako mag-gano ng pangalan? Ikaw sana nagpipicture din. Ang laki ni Gabi, si Martin ko. Hop, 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 hop. Oh, tama ni secretary na eh. Kakang!
nahuli kayo nagdating, maganda pa yung nakuha nyo. Kaming maaga nagdating. Wala yung karga dyan. Bakit? Naku, dabay ba tayo? Ikaw daw pa. Yung kalabaw mo, kunin mo. Kunin mo rin daw yung kalabaw mo. Tinagdam mo, puli partak mo. Kaaga-aga natin nagdating dito. Unang-unang nagdating. Ay, nakatali sa banner. Ako nagasunod na agad sa Nakatali sa banner. Oh. Pasita. Ipangalan mo daw pa kay mama. Akin na po lang pati yung number. Okay po. Thank you po. Pakiidala nyo na po para po yung may darating po kasi. Yung baan, ay yung tali niya po. Tanggalin mo na yan lahat Tali eh. sa banner. Tanggalin mo na yan lahat. Ha? Masangkol mo sana eh? Oo, nagdating na. Nagpunta na Pero daw. masa loob yun. Ginatawanan din. Ginatawanan din. Ang tiligaya yung nakuha. Ginatawanan mo mamaya, ikaw din. Ayun pa naman ang ayaw ko, yung pa lang nakuha niya. Lo, palitan natin. Palitan daw. Papalitan mo pa. Ay, si Alan kaya. Sino magila ng asip rin? Kaganda nga ang nakuha mo, secretary. Secretary. kaya na ay pawe? Papunta na yung ano, tura-tura. Ba't nagmahal man? Sabi mo 600. Nagkamalin ng dinig. Ah, may 200 ka na nga. Wala. Ano ako? Bak? Tumigil ka Ayun, na. pantiligaya ako. Dami pa. May chance ka, panti. Sa dami. Ikarga natin siya doon. Sabi mo baka ka? Kala ko mabaka, kala mo pala. Karga natin siya kapag sigay Awan na sa... na, toy. Palit natin doon. Oy, Trail. Oo, pwede. Ay, ito. Oo, mabuho. Kanina gusto mo mabuho. Pwede si Kambo. Na? ha? Ang pwede ka mo. Kawanay. Kalbound. Ayun na may puti ka ro. Doon gusto mo yun? Alay, White. kalbo. Ayun ang white na kalabaw oh. Saan? White. Para kay Grisani daw. Ito, ang dami pang dumating na kalabaw. Marami pa nang mag-claim. Guys, naawa sila kay Master Dragon. Palitan daw nila yung kay Bob. Hindi ko yung gabi maganda. Ito, oh, malaki. Ito, balbunan to. Ang tiligaya, dali. Dali mo ka ang tiligaya. Di ba palitan yung kay Papa? Tapos kayo nakabutot. Ayan. Patay. Si Kantuman. Sabi niya siguro kay Papa, si Kantuman. Sukat-sukat mo pa. Ay, pamulog ka ka. Siya pinakabunot. Ayan ang maganda oh, bago yan. Ayan ang maganda. Oh, kahit yan ang maganda. Pa, di ba palitan niyo yung inyo? Tapos siya yung nakabunot yung ano, gipalit niyo. Ba't tinargam? Yung sukat mo yan? Dulong palit. Pwede mong palitan ko nana. Dulong pwede mong palitan ko nana. Nagadupay kuto na. Napapasok ka sabi niya ganyan. Kaganda-ganda na nga ng iyo. Kaya auraki lang na eh. Wow, kaganda nga. Ito, oh, malaki oh. Pwede na pang manso. Saan daw yung iyo? Ay, wala ba? Ayan, oh. Ito, kalaki oh. Ha?
Ay, ito kalaki. Bakit kayo pala ko rin dyan? Kuya mali. Stone. Guys, O, di ba naglaki? Kuya G. Binabili yata agad kayo na. Kaya, Sa'yo mapunta ka din ko na. Mapunta ka yung kalsaan. mabunot ni Uncle Sunny yung 60 pa rin. Si Papa, mabunot sana ng Uncle Sunny, ante. Sabihin ko rin natin. Di palitan din yun yan. Hindi ka rin magpahigan tayo? Oo ah. Bakit ako sila magpapila sa ano? Papangalan namin siyang Pasita. Kasi nung ano to, nung namatay to, buhay pa si mama. Iyak siya ng iyak to. Si mama lang. Kaya nga. Nagalit siya na ano eh, gigil siya. Yung sabi ko, Andun ka na ba nun? hindi mo lang pa pero sa video call nakikita ko kasi yun, yung picture ni mama. Sa daan pa lang siya nun, gayak-iyak na siya eh. Sila na ate, ano, kasama niya si Atay Ay. Yan nga, bang nating. Wala pa po nabunot. Gingdong awan niya. Yan na. Wala pa sa akin ito ng number. Ako po nag-alter number. Oo. Kinakabahan na sante. May isang mali pa doon. May dalawa pang maliligon pala oh. Ito ang tayo ma. Kalit man ang ulo. Doble yung ano kuya. Ito ang maganda rin. Anong number yan, Angkan? Anong number? 60 pa? Sabi ba nga ba eh? Dagong nag-recheck. Ginangaw-angaw ka lang namin kanina. Totoo nga. Tulungin mo si Kuya Jaeng. Katan mo sukat. Pasuot mo. Pastor mo, di ba? Tayo pang putaw. Pwede ipapalit. Hindi na. Kay Kuya Jing, si Kuya Jing kausapin mo. Naman na si Kuya Jing oh. Ayun na si Pares Jeng. niya. Ayun doon. Ay, taos mo siguro na. Anta! Wala yung sinabi niya. Hindi wala na raw. Ah, kausapin mo si Papa. Sa'yo dapat kasi Ito ko na na. Baka yung naiwan kanina. Ay, 64. Baka yun ang baka yun ang makuha mo kung anak kayo na. Wala na. Huwag ka na Jeng, wala na. Sarado na raw. Wala na. Ate ko mga kanya na. Wala ka sa amin. Mapapat pa din na. Ulot ko din yung ulan na niliboy ko pa ilang. Sa pala din, nung likurat mo. Grabe na ba? Sabi Papa, hybrid daw. Baka kumain mo ako. Kung kaya ito yung mo. Dito lang. Ano pulis bayaran? Ha? Ito sila loob. Sakay na yan. Kasi ang dalawa doon. Better tayo. Matutulong si Pulite. Eh, bakit Pulite? Mauna daw tayo, amen? Ha? Mauna? Ayun na nga. Tapos ito kay Bagisana. Bubong kakay. Ano yung Bagisana ha? Manapal ito bubong. Yung alpayag di. Alapayag ya ko no. Yo, ito pa. Wala? Wala. Kaya mo naman. Kaya na raw. Nay. Tara yun. Hop. Naligalig. Pasok. Ilan sila? Tres? Ilan sila? Yung sila tulog? Ay, dalawa lang. Sila kasama. Iyo. Yun, napalitan dito yung Santiligaya. Yun ang mas maganda. Kaya ka. Nag-aiyak na kasi Santiligaya, hindi na namin makausap. Oy, sabi niya, oh, hindi sana yun eh. Lagi ka pinakapag na. Oh. Ah, ganda ng kalabaw ng Tiligaya, oh. Lagi mo. Oh. Ano na?
Oh, ayos na ang teligaya. Oh! Ah! Tayo ka! Ay, tataman! Tataman! Swerte yan. Bye! Hindi nga rin sa... Doon na sa kalsada! Ayun na, hinayaan niya lang eh. Ayun, ulo dyan. Anak ko, hindi yata kasya na, Daloy. Kaya yan, dito ang tayo ulo.